Annyeonghaseyo! Welcome back to our channel, and for today's video, we're going to unbox my package from Korea! so meron kaming mini haul ng mga na-order namin from Magic Shop Manila! Dumating na siya today. Ito po, guys. I-unbox na natin. Ang laki, guys, ang laki. Hindi nyo kita yung Nasanitize na natin siya kanina using yung ating BT21 na alcohol. Arte! So, what are we waiting for? Let's do go! this! Ako na lang. Gusto na natin yan. So, my mommy is cutting it. Ano kaya ang mga laman nito, Dwayne? It's a tata squishy. Squishy? Yeah. Let's see. Guys, i-follow nyo pala yung Magic Shop Manila. Yun yung trusted IG. Trusted BTS na bibigay sa'yo, order kayo na BTS. Yung trusted IG shop namin, pag umu-order kami ng mga BTS merch or mga BT21 stuffs. Legit siya. And Legit. Oh, eto na. Yes. So, yung bubble wrap ni Dwayne. And then, una nating nakita ay itong BT21 na Tata slippers. And then, Bubble wrap. Tignan mo ba? Bubble wrap. this one is, nabudol lang ako nito. First, yung ating BT21 Tata na slippers. This is mine. Yup, that's mommy. Ang ganda! Basa natin. Ang arti ko doon. Ito na siya. Tadaan! Ang cute, diba? Guys, i-guess yung ano birthday present ko sa birthday ni Mami, guys. Amoy goma. Tapos ito siya sa likod. Ayoko kay tata eh. O, anong next? Kunin mo yung next, anak. What's this? O, dali. Baba mo dito. This. Ito. This one is yung body wash ni JK. Ito ang ating butter. Nabudo lang ako nito. Di ko talaga dapat to-order eh. Tapos, nag-post si Magic Shop Manila na may mga on-hand siya. So, matagal ko na rin itong gusto. Tapos, nung nakita ko, sabi ko, it's a sign. Ayun. Binili ko. After nitong unboxing natin, paliliguan natin si Dwayne. Tapos, ito yung gagamitin natin para masubukan natin kung magiging amoy Jungkook siya. Okay? Gusto ko J-Hope. Bias na kasi si J-Hope, guys. Pero, wala naman. Ito lang yung na. Try na natin. Okay ba yun? So, ito na. Ay, akala ko karton. Ala! Plastic pala yung niya, yung packaging niya. Akala ko karton to. Oh, yung cute. So, ito ang Milk Baobab Body Wash. Ayan siya. Ito ba yung gamit ni JK sa Indasup ba? Correct me if I'm wrong. Basta ito daw yun. So, amin nga natin. Ay, ang bango. Ang bango, guys. Amoy baby wash. So, mga amoy baby ka lalo dito. So, ito na yung next. Yung body wash ni JK. Next one. Saan mo na? Tingnan natin kung ano yung next one. This one is the big one. I'll get the big one. Wait, what? Oh! My dad is squishy! My dad is squishy! This one is a Tata Squeeze Ball. Tata Squeeze Ball. Yan. Just like yung body wash, hindi talaga siya dapat order ko. Tapos nag-on hand lang, kaya sinama ko na ito si Tata. Ang cute! Mommy, this is mine. Yeah, this is yours.
Hindi ko birthday present to sa'yo. Wait. I miss squish. This is our Okay, next one, baby. the big one. The big one. Ooh, with stickers pa, guys. Ito naman, this one naman is yung Domba na brand na sinusuot ni JK. Sandals to. This is mine. Wait. Ayan. May mga nakikita kayo sa net na suot ni JK na rubber shoes at saka mga slipper, sandals. Yun, ito yung brand ng Domba. Ayan, ito siya. All black. Ayan. Yung design. Lightweight siya, pero mukhang sturdy naman. Hindi siya mukhang madaling mapitipi or masisira. Ayan. 1 month ko tong hinintay. So, next one is this. Pabura! This is K-pop. Ano ba to? Basta jewelry set to eh. Kasi, nasira ko yung box. Ang arte ko, nagasgas siya. Nahiwa. Ang arte mo? Ito na. Ang ganda ng mami ko, di ba? Nang uto pa siya. Ito, K-pop 4, Volume 1, BTS. Ito yung jewelry set. So, open na natin. Tada! Kita niyo ba yan? So guys, ito nga yung laman ng K-pop 4 jewelry box. So meron siyang 2 necklace. ARMY stands for Adorable Representative MC for You. 2 siya. Nakalagay naman dito, if we are together, even the desert becomes the sea. So tagi-isahan namin to ni Dwayne. Siguro ito yung sa akin. And then, we also have a Swarovski crystal earrings. Nakuha namin color is pink. And then, ito yung lace for this. So, yun ang laman ng K-pop 4 jewelry box. Oh, I like this. So, guys, don't forget to like and subscribe and comment down below how this is amazing. So, ito na kayong mga napamili namin. This is our BTS Boodle for today. It's squishy! And itatry ko na, papaliguan ko na si Dwayne using itong milk baobab. And I'll update you guys kung magiging kasing bango na siya ni Jungkook. That's it for today. I hope you like our video. Please like and subscribe. Don't forget to like and subscribe, guys. bye. Bye-bye.